So yo! What's up mga ka-okay? Welcome back again to my YouTube channel. And for today's video, sa totoo lang, wala akong maisip na content ngayong araw. Dapat kasi, dapat content ko ngayon is speaking English for a day. But unluckily, naging busy tayo. And doon nga pala, sana mag-comment down below kayo. Comment down below na happy birthday, Lola. Kasi birthday ngayon ang Lola ko. So, thank you sa pag-comment ng happy birthday. I appreciate that. So, thank you. And, so guys, ipaprank natin yung tropa ko, mga tropa ko. At tingnan natin kung gano'n nila ako kalab, kung gano'n nila ako kasuporta. Paprank natin sila na napaway ako sa bayan. At tingnan natin kung tutulungan nila ako, kung ano bang gagawin nila, kung kakamustahin ba nila ako, kung magiging gun wrong ba to, men. Gago! So, hindi ko, isa lang tong camera ko, kaya in-screen record ko na lang, then basahin nyo na lang, then maybe I will just make a video of myself, and then put the video there in the screen record, so makikita nyo ang kagapuhan ko pa rin. Pogi! So, payaman! Don't forget that, mate! Payaman! Like, come! Payaman! A few moments later. So, yun mga kakokay. Nakikita nyo ngayon sa chat namin, sa conversation, walang online halos kasi tanghali silang magising, sa hapon sila magising, mga paniki, sa gabi din gising. Wala sa umaga, bihira lang magising man. Kaya kung makikita nyo, sabi ko mga boss, need help. Kasi, pero hindi nila alam na ganito, men, hindi alam nila. Bihira akong maghingi sa kanila ng tulong. Kaya tingnan natin, hindi ko alam kung anong sasabihin nila. Sabi ko, need help. Sabi ko, bagus nagsinyong sa natin tropa. Sabi ko, topic. Sabi niya, oh boss, nangyari. So, sabi ko, nautas na yata mga tao dito dahil walang nagsisin. My God, grabe to, grabe. Hindi ko alam, then, panoorin nyo. Then, ngayon, nakita nyo, nagko-calling out na ako ng mga kaibigan. Tatawag tayo ng mga pangalan. Maglalabas na tayo ng mga pangalan ng mga tropa natin dyan. So, marami tayong tropa. Baka sabihin ng ibang tropa nanonood na hindi sila nilabasan ng pangalan, hindi na mention. Lahat kayo tropa ko, huwag kayo magkainggita. Lahat mahal ko kayo. So, panoorin nyo, then start na ng prank. Prank na to, men. Dahil nag-reply na siya, men. Ewan ko kung isa man lang yan o dalawa man yan. Basta tuloy natin to. Kung sinong mag-reply, tuloy natin yan, men. Basta tingnan natin kung anong may reaction, kung tutulungan nila ako. So, yun, sabi na nga, alam nila kasi na hindi ako nagpapalabas-labas ng bahay. Bahay-bahay lang tayo kasi strict ang parents. Dahil ko pa nga ang dalaga siyasabihan nila ako ng dalaga. Alam niyo yung dalaga. So, mami at daddy, alam niyo na. Kahit minsan, pinapalabas niyo rin po ako. Hindi po ako dalaga. Yeah! Yun, so, yun. And then, alam nilang hindi rin ako pala away kasi sa mukha ba naman ito, sino magkakagustong umaway dyan? Sayang yung mukha ko, men. Sayang. So, kaya sabi nila, nanay, baka inakala nila nanay ko yung kaaway ko, no? Pero hindi. Minsan lang kami mag-away ng mami. Pag nagkaka-misunderstanding lang. So, lahat ng dahilan, idadahilan ko, lahat ng basta wag lang makatunog na prank. Pero, sa tingin ko mga kakokay, may isip nilang prank to kasi alam nila na vlogger na ako eh. Basta mga yun, alam yung isang galaw mo pa lang, alam na ng mga yan. Halimbawa, ngayong araw na to, halimbawa, birthday ng tropa. Bag sa makakaramdam yan na pupunta o kaya susurprise yun. Ganyan, alam ng mga yan, magagaling ang mga yan, basta
Basta kapag ka-vibes ka na nila, kasama ka na nila, men, sasabi ko sa'yo mga kakokay, alam na nila ang ginagawa mo. Sa pagbablog, hindi man sila showy sa pag-ano, pero alam kong nanonood sila. At alam ko rin isa-subscribe na ni Josel to. Si Raul yan. At nga pala mga kakokay, bago ako iparang kay mga tropa ko, pinarang ko din muna yung dalawa ko pang tropa na nakita ko online. So, shout out kay Wash out sa inyo. Nag-gun wrong. Kay Drep at kay Tope, kay Christoph, men. Mga kakokay, kung gusto nyo makita yung video yon o makita nyo yung kunbo namin, i-comment down below nyo. Men, ako yung na-prank, men. Gun wrong yun. So, akala ko talaga mapaprank ko sila, men. Iba talaga pag tunay na kaibigan, nalalaman yung mga ginagawa mo. Isang chat mo lang. Tsaka kaya lang kilala ka nila na hindi ka palagi yun. So, basahin nyo yung content nyo. Niluluko na niya ako, men. Sadyang ganyan lang kami mag-usap sa mga nanonood po. Pag dito po sa mura ng tropa ko, o doon sa mga tinatype ko po, ano po yan. Sadyang ganyan lang po kami magkausap ng mga yan. Pero, there's nothing personal, there's nothing wrong with that. We just want to express our feelings, man. This is a free country, man. This is a free country. Know that. It's a free country. So, yun. Alam na nila yun. Tingnan natin. Hindi ko alam kung lalabas ba siya ng bahay para tulungan ako, man. Hindi ko alam yun. Hindi ko rin alam kung pupunta siya para labagin ang kanyang nanay kasi bawal din lobas yun. Galit na galit din ang kanyang mami lagi sa kanya. Katulad ngayon, kaya payo ko sa inyo, huwag kayong lalabas. Huwag kayong lalabas. So, tingnan nyo lang, ano yan. Basahin nyo ng malupit. Hindi ko alam kung bakit nagaganrong ako. Kaya doon sa dalawa kong tropa, ginanrong agad ako, men. Props sa inyo, props! Props, man. Man, that's my props. So, panoorin niya, man. Basahin nyo, pasensya, hindi ko mababasa para sa inyo, pero I know you will read that by lines or what. At tingnan natin kung matatawa kayo sa reaction ng tropa kung anong sinagot namin. So, at singit ko yan kung gusto nyong tawag doon. Mag-impersonate, man. Impersonate ng mga vlogger. Like, ako si Doggy. Hold up! Si Makagaga, what's up, man? So, his intro, man. Kung gusto nyo makita ng impersonate ko sila, sabihin nyo lang. So, sa nababasa nyo na ngayon, nababasa nyo ng halos malapit na akong bumigay. Malapit na akong bumigay sa prank na to, men. Kasi nauubusan na ako, hindi ko na alam. Tapos hindi ko na alam kung anong dapat bang sabihin sa mga kaaway. Kasi di naman talaga ako palaway. Hindi rin ako yung tipong nilalapit ng away. Minsan talagang lang. Minsan panahon lang din na kaya napapaway. Pero hindi ko din alam. So, wala. Kasi hindi ko talaga alam kung bakit na. So, tingnan niya, men. Hindi ko talaga alam, men. So, nabasa niya na dinadali ko siya ng niloloko siya ng ex niya. Men, shout out, men! Watch out! So, yun. That's man, gone wrong. I know that, man. Gone wrong. Man, I told ya, gone wrong, man. Gone wrong, man. So yun, mga okay, nakita nyo na, sinabihan ko na siya na it's a prank. Man, alam ko nakakaramdam na siya kasi kaya nung sinabi niya wag akong iiyak, man, alam niya kasi yung pag ako'y napapalaway, hindi talaga ako napatod. Sinasarili ko na lang kung ayoko kasi yung pumatod kasi alam kong masama ang pumatod at tinuro sa akin yan. So, it's a prank. Gone wrong, man. Gone wrong. I don't. Hindi ko na alam gagawin ko. Iyak ba ako? Papalabasin ko na dito fireworks para tagumpay sila.
Tayo dyan, may fireworks dyan mamaya, may fireworks. May fireworks? Hindi ko alam yun. So, yun. Mga kapay. Sana naging masaya kayo. So, yun lang. Yun. Gago! 6 months later. So now we're moving to washouts. May washout kay Aldrin Sanchez. Para ingat. Shout out kay parang Joseph Timothy Timuro. Okay? Rockstar. And don't forget to like, comment, share, subscribe, and on yung bell para updated kayo sa mga latest video ko. And higit sa lahat, Coke!